Isa daw sa pinakamagandang ruta itong ating susunod na tatahakin dahil sa buong Bukidnon, heto daw yung may pinakamalamig na lugar para mag-road trip. At para magkaroon po kayo ng idea, nasa 4,648 feet above sea level po tayo. Kaya ganito yung klima, kaya ganito po kalamig dito sa may parte ng Bukidnon. At yung rason po kung bakit sobrang lamig dito sa may parte ng Bukidnon, napapagitnaan po tayo ng tatlong mga naglalakihang kabundukan. Akala ko sa Cordillera lang may baliktad ang bahay. Pero imbis na pa ganon, bakit pa ganon? At hindi lang tayo basta magmomotor, liliblib din tayo para masaksihan yung matagal ko nang gustong mapuntahan. Sa buong karir ng ating biyahe paikot ng buong Pilipinas, bibihira lamang po akong mapatulala at mapamangha sa sobrang ganda nitong falls na ito. Out of this world, mala avatar at sobrang taas. Grabe, mula dito kita nyo. Ayan, ang taas niyan. Sadyang napakarami pa talaga mga magagandang lugar at mga tagong paraiso ang naghihintay lamang pong madiskubre. Isang maikling ruta lamang ito pero sigurado akong mag-e-enjoy at mabubusog ang inyong mga mata magmula sa mga twisties road, mga lugar kung saan may breathtaking view para magbakasyon at isang tagong waterfalls na marahil hindi nyo pa nakikita. Ano, tara, sama kayo sa road trip ko? Isang magandang araw sa inyo mga kapo at welcome muli sa ating panibagong motorcycle adventure at nandito pa rin po tayo sa Mindanao at kasalukuyan pa rin po tayong naririto sa Malaybalay City, Bukidnon. Nandito po tayo sa mismong barangay ng Aglayan kung saan tayo magsisimulang magmotor at napakaganda po ng ating magiging ruta ngayong episode dahil mula po dito sa may Malaybalay City, itatagos po tayo patalakag Bukidnon. At katulad pa rin po ng dati, hindi natin alam kung saan tayo matutulog, kung saan tayo kakain, kung ano yung mga pagdadaanan natin at pati yung mga mapupuntahan natin ay wala po sa plano. Pure road trip na naman po yung ating gagawin at para po umpisahan natin muli itong ating masayang paglalakbay dito pa rin po sa Bukidnon, ano pang hinihintay natin? Let's go! Palabas na po tayo ng Malaybalay City at ito po yung itsura ng kanilang barangay sa may Aglayan. Via Lantapan po yung magiging ruta natin. Katulad ng nabanggit ko po sa inyo, more or less 200 kilometers ata yung magiging ruta natin. At kakanan po tayo dito sa may round ball or sa may rotonda nila. At para magkaroon na din kayo ng idea na pwede kayo dito mag-start dahil may mga gas station po sila dito. May Petron at bago nyo pasukin tong ruta, mag-gas up na po kayo dahil ako mismo ay first time ko pong dadaanan at ito po yung rotonda nila. Kapag kumaliwa tayo dyan ay patungo daw yan sa may Cabanglasan. Pag dinerecho po natin yan ay patungo ng Valencia City. Pero tayo, kakanan po tayo dito via Lantapan. At pagkanan po natin sa mismong roundabout ay magmomotor pa po tayo ng kulang-kulang 13 kilometers or 22 minutes papunta sa ating unang destinasyon. At ganun-ganun lamang po, malipas lamang ng ilang sandali mula dun sa may rotonda ay nakapasok na po tayo sa munisipalidad ng Lantapan. Meron tayong nadaanan ditong monumento kung saan parang sumisimbolo sa kanilang native tribe. At tingnan nyo kung gaano kaaliwalas yung kalsadahan nila dito.
hindi natin kailangan na magmadali. Katulad ng lagi ko pong sinasabi, pagka ganito kaluwag, hindi nyo kailangan magmadali, kailangan nyong enjoyin yung ganito. Nakakatuwang isipin dahil nag-uumpisa pa lamang tayo sa ating ruta, ay mukhang pwede ko nang sabihin na riding spot at riding route ata itong kinalalagyan natin. Dahil ayan, paakyat na po tayo ng paakyat dyan sa mga kabundukan. Meron pa tayong 30 minutes at unti-unti na po tayong umaakyat ng umaakyat. Ang aliwalas talaga ng mga kalsadahan dito sa Mindanao. Katulad niyan, dalawa papunta at dalawa pabalik. At ang ruta natin, papunta po tayo dyan sa mga kabundukan na nakikita ninyo. Para magkaroon po kayo ng idea kung nasaan itong ruta na pinagdadaanan natin, ay pwede nyo pong hanapin yung round ball ng Aglayan. At papasok po ito ng Lantapan, tagos po ito ng Talakag, Bukidnon. Bali, ang endpoint natin po ay dun pa po sa may Talakag. At pag nakita nyo sa mapa, magkakaroon na po kayo ng idea kung nasaan itong rutang pinagdadaanan natin. Napakaganda na ito mga kapo. Sobrang ganda. Sa sobrang ganda, hindi natin kailangan magmadali o magpatakbo ng mabilis. Kailangan nyo i-enjoy yung bawat sandali, lalong-lalo na kung hindi kayo pamilyar at bago yung rutang dinadaanan ninyo. Katulad nito. Akala ko nakita ko na yung mga magagandang ruta dito sa Mindanao, pero na-amaze po ako sa mga oras na ito dahil may bundok sa kaliwa, may malaking bundok dito sa kanan, tapos mga kurbadahan po. Ito yung mga katangian ng mga ruta na gustong gusto ng mga motorcycle rider at ng mga motorista. Katulad niyan, tingnan nyo, kumukurba tayo. Ang ganda naman ito. Grabe. Isang riding route o riding spot ang ating natuklasan. Eto, meron nakalagay dito, welcome to Barangay Kibangay, Lantapan, Bukidnon. Anong town proper to? Mukhang Kibangay, Lantapan. Baka ito yung town proper ng Lantapan. Tama nyo na lamang po ako. Pero base sa mga nakikita ko, marami pong mga establishmento. Kaya baka ito yung pinaka-town proper or yung poblasyon nila dito. At mula po dito sa may poblasyon, tama ba? Lantapan, Kibangay. So baka nga ito yun ay 700 meters, wala na pong 2 minutes, nandun na tayo sa ating unang pakay. We are so blessed dahil nagagawa natin makapagmotor, makapunta sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kaya maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. At sana sa pamamagitan ko po ay parang naigagala ko po kayo at naipapakita ko sa inyo yung ganda ng Mindanao. Katulad nito, ang ganda mga kapo. Unbelievable, amazing, breathtaking. Lahat yun masasabi nyo. Mukhang eto na yun mga kapo. Tingnan nyo yung bahay. Akala ko sa Cordillera lang may baliktad ang bahay, pero imbis na pa ganon, bakit pa ganon? Ito
Ito ang Upside Down Cafe sa Lantapan, Bukidnon. Isang bagong bukas na kapihan at kainan. Kung biyahero ka, pwede ka dito mag-stop over saglit. May food and drink sila dito. Kailangan mo nga lang magtanggal ng sapatos bago ka pumasok. Tapos good to go ka na. Pero kahit sa labas lamang, naging instant tourist spot agad ito. Sino nga naman ang hindi mapapahinto kapag nakakita ka ng baliktad na bahay? Halos lahat ng motoristang napapadaan dito ay talagang napapahinto para mag-picture o para mag-selfie saglit. Nasa gilid lamang ito ng main highway, kaya imposibleng hindi mo ito makita. O, di ba mayroong nakabaliktad na bahay dito sa may rutang dinadaanan natin? Kakaiba yung bahay na yun, no? Ngayon na pag-alaman natin na yun pala ay isang cafe, kainan at coffee shop. Pero hindi na po tayo tumigil, dumiretso na tayo. At sa unahan lamang, tignan nyo yung mga kurbadahan at yung tanawin. Ang laki ng potensyal nitong kurbada na ito para maging isang riding spot. Dahil hindi lamang po isa yung kurbada, tignan nyo, mala Hercliffe turn, nandito sa may unahan. Ito pa naman yung mga klase ng kalsada na gustong gusto ng mga motorcycle rider, yung mga mahihilig kumurba. Dahil dun sa may unahan, ayan, in 20 meters, tignan nyo, Hercliffe turn to. To the right, kung galing kayong Malaybalay City, sharp left, Hercliffe po ito. Kakalagpas lamang po natin ng isang zigzag road, may zigzag road na naman. Pero dito sa may entrada, tignan nyo, may bahay na kulay pink yung puno. Habang nandito tayo sa mismong zigzag road, ang cute, oh. Bougainvillea po ata yung pangalan ng puno na yan. Tama nyo na lamang po ako kung mali ako. Pero may zigzag road na naman po tayong pinagdadaanan at umaakyat tayo. Ang ganda ng mga bundok. Merong zigzag road dun sa may baba, tas merong zigzag road na naman dito. At parehas pong ang ganda ng spot. Scenic view po. At pag-akyat natin ng zigzag road, ayan, nagbabadya na po yung mga ulap. Sana hindi tayo abutan ng ulan dito sa may kalagitnaan ng ruta natin, dahil hindi ko alam kung meron tayong matutuluyan, kung saan tayo matutulog. Kaya sana makahanap tayo ng matutulugan bago man lang magtakip silim o bago lumubog yung araw. Kasi hindi ako pamilyar sa ruta na ito. Mas mabuti na pong makahanap tayo ng masisilungan bago dumilim. Pero dito pa lamang po, speaking of scenic view pala, tingnan nyo, umaakyat-akyat na naman tayo. Kapansin-pansin po na bigla pong nagbago yung temperatura ng hangin sa mismong kalsadang pinagdadaanan natin. Malamig na po yung hangin. At nandito tayo sa may Aglayan, Alanib, Tikalan Road. Mukhang nasa highway boundary na ata ako, kung hindi ako nagkakamali. Pero napakaganda ng mga kalsadahan dito. Hindi kayo mai-stress, hindi ganun katarik. Likuan nga lang po. At dahil hindi tayo pamilyar sa rutang kinakalagyan natin ngayon, kahit pasado alas 3 pa lamang po ng hapon, ay susubukan natin maghanap ng matutulugan. Wala po akong idea kasi dito, at kanina ko pa po napapansin na parang bibihira lamang po yung mga bahay sa ruta. At para sureball tayo, isubukan natin maghanap ng matutulugan. Meron ata dito sa may taas. Ito, may viewing deck dito. Tignan natin.
Magtatanong-tanong tayo. Akyat tayo dito. Kakanan tayo dito. Akyatin natin to. Tingnan nyo yung kalsada, oh. Paakyat ng paakyat. At nandito na po tayo mga kapo. Tara, tignan natin. At silipin natin kung ano yung meron dito. At dahil pasado alas 4 na rin po ng hapon, dito na rin po tayo magpapahinga. Sakto, meron pala ditong tulugan sa lagang 1,500 pesos. Breakfast included na po yun. Papasilip ko po yung kwarto natin. Napakaliit lamang po. Pwedeng-pwede sa couple. Napakasimple lamang po ng kwartong pagtutulugan natin. Pero may veranda po. Papakita ko sa inyo, tara. At paglabas nyo po ng veranda, overlooking po agad. Bukas ko na ipapakita sa inyo yung 360 view ng mismong tinulugan natin. Magpapahinga po muna tayo, pero promise bukas, maganda yung view na may papakita ko. Good morning po sa inyo at talagang gumising po tayo ng maaga para ipakita ko sa inyo kung anong itsura ng early morning dito sa ating tinulugan na Lantaw 360. Grabe, sobrang lamig. Ang lamig ng umaga. At paglabas natin ng ating kwarto, tignan nyo yung tanawin. Parang halos lahat ata ng parte dito sa Bukidnon, ganito po yung klima. Buwan po ng Mayo ngayon at ito po yung buwan ng taon kung saan summer at talagang tirik na tirik yung araw. Pero kita nyo naman, halos mag 18 degrees po early in the morning. Paano pa kaya kapag bare months or yung tipong buwan ng taglamig? Siguro pwedeng bumaba ito ng mga 10, mga 12 sa sobrang lamig. Ngayon pa nga lang po na 18 degrees yung temperatura, nag-iiba na po yung boses natin. Tignan nyo yung paligid natin at hindi tayo nagsisi na dito tayo nagpahinga at natulog. At para magkaroon kayo ng idea kung bakit malamig itong Lantaw 360, tara, igagala ko kayo habang wala pang tao dahil tourist spot itong tinulugan natin. Paglabas ng ating kwarto, ito lamang yung motor natin. Pwedeng ipasok yung mga motor. Tapos, tignan nyo, marami kayong selfie spot dito sa may Lantaw 360. At dahil maaga pa po, ikakunti pa lamang po yung turista. Pero dumadagsa po yung mga nagbabakasyon, nagro-road trip. Lalong-lalo ngayon, summer, dahil malamig po sa lugar, tourist spot po itong area. Tignan nyo, para may illusion dito na may pinto. At yung view, at yung rason po kung bakit sobrang lamig dito sa may parte ng Talakag Bukidnon, napapagitnaan po tayo ng tatlong mga naglalakihang kabundukan. Unahin na po natin yung Mount Kalatungan sa ating kaliwa. At dito po sa ating kanan, matatagpuan nyo po yung Mount Kitanglad at Mount Dulang-Dulang. Hindi man po kita sa camera dahil natatakpan po ng ulap yung Mount Dulang-Dulang. Pero yung Mount Dulang-Dulang po, yan po yung second highest mountain sa buong Pilipinas. Sunod lamang po ito sa Mount Apo. Kaya sobrang lamig po dito sa lugar natin, nasa high elevation po tayo. At para magkaroon po kayo ng idea, nasa 4,648 feet above sea level po tayo. Kaya ganito yung klima, kaya ganito po kalamig dito sa may parte ng Bukidnon na yan. Base po sa what is my elevation, 4,648 feet. Mabuhay! Mayad Masulom! Welcome to Lantaw 360 Camp and Cafe located at Sitio Tangkulan, Barangay Lirongan, Talakag, Bukidnon. Ang mga tourist nga mag-anhi diri, naalang tay entrance nga 30 per head, 25 pesos for kids and senior citizen. Gaable ang establishment by 7 a.m. and mag-close po siya by 7 p.m. Ang mga gaanhi gyud diri is kasagara for camping, for
overnight stay or for gala lang, for picture-picture or gusto nila ma-feel ang nature. Sa mga campers po na gusto mag-tent is we offer 350 per head and advisable bring your own tent. Ang accommodation namo diri kasagara gyud, good for 2. We have a room for couple or good for 2 which is 1.5. We also have good for 4, 3.5, and we also have kubo good for 4 without CR 2,000, and then we also offer for family good for 10 to 12 packs, maximum of 15 which is 10,000. And at the same time, lahat po ng accommodation for overnight stay is free of breakfast. Daghan gaan diri nga tourist because kaning bugnaw siya nga lugar. Sama sa ilahang giingon nga mas bugnaw pa siya sa Baguio. And then at the same time, nata located sa tiil sa Mount Kalatungan and Mount Kitanglad ranges and also the Mount Dulang-Dulang. That's why bugnaw gid diri samot nag morning and kanang hapon. At syempre bago tayo ulit mag-umpisang magmotor dito sa may parte ng Talakag Bukidnon ay magbe-breakfast na po tayo. Sa halagang 1,500 ay good for 2 na pala. Tignan nyo kung gaano kadami yung breakfast. Pang 2 tao, 2 rice, may hotdog, may meatloaf, may 2 itlog, may pinya, at may orange po. Tapos parang may potato wedges. At bukod sa napakarami, tignan nyo. Napakarami magiging breakfast natin pang 2 tao. Magiging heavy breakfast po ito, thanks God. Meron pa pong kasama ang native coffee yung 1,500. Pag dito po kayo nagstay sa may Lantaw 360. Unahin po na natin to. Kape muna tayo sa napakalamig na umaga. Kung magkakaroon din po kayo ng pagkakataong magawid dito sa rutang kinalalagyan natin na Talakag Bukidnon, lalo dito po sa may Lantaw 360, wag na pong palalampasin mag-overnight kung may chances naman po kayo. We are so blessed dahil nagkaroon tayo ng pagkakataon dahil tignan nyo yung view natin. Nasa likod po natin yung Mount Kalatungan at dito naman po sa may drone shot natin, kita nyo naman po siguro yung Mount Kitanglad at Mount Dulang-Dulang. Kaya po malamig yung kinalalagyan natin dahil napapalibutan po tayo ng mga naglalakihang kabundukan. Nothing fancy po, meatloaf, hotdog, itlog at mga prutas. May sili at kalamansi din po at toyo. Uy, may pipino rin. At may lettuce. Yan, may lettuce po. Unang subo po para sa inyo. Breakfast po tayo mga kapo. Kain po tayo. At dahil okay na po tayo, nakapag-breakfast na tayo, ay pagpapatuloy na po agad natin yung ating pagmumotor. Napakaganda na tinulugan natin sa may Lantaw 360. Tignan nyo naman yung dinadaanan natin. Bigla na lang pong nagkaroon ng mga ulap. At sana hindi po umulan. Pero malapit naman po yung ating mga pupuntahan. Siguro mga 20 minutes lamang po dito. Tara! Di pa man tayo lubusang nakakalayo kung saan tayo natulog doon sa may Lantaw 360. Eto, bigla na lang pong nagkaroon ng mga ulap. Alas 8 pa lamang po pasado ng umaga. Pero yung weather, ang ganda naman ng ruta na to. Sigurado ako marami tayong mga makakasalubong mga riders dahil araw po ng Sabado ngayon. At malapit lamang po yung ating susunod na destination. Di man lang siguro aabot ng 15 minutes. Pero tignan nyo naman yung kalsada. Ang ganda ng road trip natin, ha. Napakasimple lang. Hindi natin gagarbuhan. Simpleng-simple lang po itong ruta natin. Tignan nyo. Tignan yung kapaligiran. Hindi na natin nakikita yung Mount Kalatungan. Ayan, nasa harapan natin dahil natatakpan na po ng mga ulap. Wala lang pong 5 minuto mula dun sa may Lantaw 360 ay mararating na po natin yung ating susunod na destinasyon. At dahil malamig po itong ruta natin dito sa may Talakag, wala pong ibang paraan para mag-init yung mga katawan ninyo sa biyahe,
kung medyo nilalamig kayo, kailangan yung uminom ng kape. Pero dito po sa mismong ruta, meron tayong nakita. Tara, may papakita ko sa inyo. At magkakape ulit tayo. Alam ko po nakakaagahan lamang po natin, pero ako po yung tao na sobrang hiling magkape. At kung mahilig din po kayo magkape ng mahigit isang beses sa isang araw, kung nandito po kayo sa rutang Talakag, Bukidnon, pwede nyo pong dayuhin itong natagpuan nating kapihan. Magkakape ulit po tayo sa halagang 65 pesos. Native Arabica coffee na po yung matitikman nyo. Hindi na po natin lalagyan ito ng asukal para maramdaman natin at malasahan talaga natin yung native coffee nila dito. Unang higop po para sa inyo. Pagka ganito yung klima at pagka ganito kalamig yung lugar, pwede po 65 pesos matitikman nyo na yung native Arabica coffee nila. Mahilig kayo magkape katulad ko, huwag nyong palalampasin to. Saktong-sakto. Pagkatapos po natin magkape ng mabilisan, pangalawang kape na natin yun mga kapo, ngayong umaga pa lamang. Hindi ko po kasi pinapalampas na hindi magkape at sumuporta sa mga ganong klaseng coffee shop. Lalong-lalo na yung mga ganong kapihan po yung sumusuporta sa mga coffee farmers dito po sa may Talakag. We support local product and businesses. At mula po dito sa kinalalagyan natin, wala na lamang pong siguro 29 minutes ang nakalagay dito. Ewan ko bakit 29 minutes to. Nandun na po tayo, papunta na po tayo sa ating susunod na destinasyon. Tignan nyo yung kurbada oh. Tapos ahon to the left. Hindi kita sa camera pero medyo paahon po. Eto, ahon tayo pa kaliwa. Grabe yung mga kurbada dito ha. Overlooking. Kakaiba itong zigzag road oh. At umaakyat-akyat na naman tayo. Eto, meron pang sharp curve to the left na naman. At tignan nyo tong kinalalagyan natin. Tingnan nyo itong parte ng kurbada. Ay, sarado. Wala na palang kahit ano dito. Yun lang, close na pala. Sayang. Ang ganda pa naman ng spot mga kapo. Tingnan nyo to. Hinto tayo. Hindi ko alam kung nakikita nyo yung sa likod natin. Kurbada po yan. Nasa may taas po tayo, tas hindi ko alam, Bonsetas Park ata yan, kaso parang sarado. Sayang, nagsarado. Araw pa naman po ngayon ng Sabado, pero wala pong katao-tao. Ang ganda ng spot mga kapo. Sana mabuhay itong lugar na to. Ang ganda ng kurbada. Sipin nyo, nasa taas tayo, tapos ang kurbada, tapos overlooking ng mga kabundukan. Pero dahil sarado po, pagpapatuloy na po natin yung ating pagmumotor. Ayan, yung pala yung pangalan, Bonseta Tavern Mountain Park. Sa kasamaang palad, sarado po. Kaya pagpapatuloy na po natin yung ating pagmumotor. Tara! Halos ilang minuto rin yung minutor natin hanggang sa narating natin itong boundary ng Talakag at Iligan City, kung saan yung pakaysana natin. Ngunit pagdating natin sa mismong jump-off area ay napag-alaman natin na sarado pala yung waterfalls. Hindi pa man biro yung off-road pababa ng falls, pero no choice tayo. Kaya agad-agad tayo nag-isip at naghanap ng signal para makapagplano ng susunod na hakbang. Hindi kasi pwede na mapurnada na lang ang ating plano. Sayang kasi ang oras. Kaya nag-change of plan tayo. Mula sa Iligan City ay rumekta agad at nagmotor tayo ng halos 120
20 kilometer hanggang sa narating natin itong parte ng Malitbog, Bukidnon. Dito na po natin naisipang ipagpatuloy yung ating adventure dahil sayang naman yung araw. Kung hindi natin ito mapupuntahan, medyo malayo-layo nga lang yun from Talakag, Iligan City hanggang marating natin itong Malitbog. Mga 2 hours siguro to, pero okay lang yun. May mga ganun talagang pagkakataon sa ating biyahe na hindi natin inaasahan, pero hindi ibig sabihin na nakareceive tayo ng no, hihinto na tayo dahil kapag nakareceive tayo ng no, para sa atin po, yun po yung hudyat na ibig sabihin ay next opportunity. Kaya nandito po tayo sa may parte ng Malitbog, Bukidnon. At mula po dito, magmomotor tayo ng 10 minutes papunta sa jump off area. Dumaan lamang po tayo at di na tayo nagtagal sa pinaka-town proper ng Malitbog, Bukidnon at pinagpatuloy na po natin yung ating pagmumotor hanggang sa narating natin itong kalsada na ito. Kumanan po tayo papuntang Siloo. Nasa Google Maps naman po ito, kaya kung may bala kayong bisitahin itong falls na ating sinadya pa at bumiyahe tayo ng pagkalayo-layo, ito po yung itsura ng kalsadahan nila dito. May semento naman po. Isipin nyo, umikot pa po talaga tayo mula sa may Talakag, pero umekta tayo dito sa may parte ng Bukidnon. Kaya sana po bukas, kasi sayang naman kung hindi ko may papakita sa inyo kung gaano kaganda itong mga tagong paraiso dito sa may parte ng Mindanao, lalong-lalo na dito po sa Bukidnon. At pagkalipas po ng halos wala lang 20 minutes mula dun sa may town proper ng Malitbog, mukhang narating na natin yung jump off area. Nandito na tayo. Nakakaamoy ako ng adventure. Tara. Pagdating natin dito sa may Sitio Bagyangon, nagbayad po tayo ng 50 pesos entrance fee kada isang tao at kukuha po kayo ng isang tour guide. Bali nga pala, magiging tour guide natin ngayong araw, Tatay, mayang buntag. Usay, panganin mo? Rolly Gayunan. Tatay Rolly. At iniwan lamang po natin yung motorsiklo natin. Safe naman po doon. Kahit iwan nyo yung mga gamit nyo, wala naman po manggagalaw dito sa kanilang barangay. At mula po dito, katulad ng sabi ni Tatay Rolly, maglalakad po tayo ng 1 oras papunta doon sa pakay natin. Hindi pa man tayo nakakalayo, mukhang kailangan natin magtanggal ng mga sapatos para lang makatawid dito. Araw po ng Lunes ngayon, ito yung panahon kung saan nire-repaso nila para mas mahanda pa sa mga turista ang pupunta. Kaya nagtanggal tayo ng sapatos, kasi tatawid po tayo. Nasaktuhan natin na nire-repair yung wooden bridge nila dito, kaya dumaan tayo sa may ilog. Pero kung pupunta po kayo dito, meron po kayong dadaanan at hindi na kayo mababasa. Kasi ginagawa na ng mga paraan. Yung mga lokal na po yung gumagawa ng paraan para hindi na kayo mahirapan at hindi na kayo mababasa. Tingnan nyo, gumagawa sila ng tulay na kahoy. May mga tulay naman po kayo madadaanan katulad nito. Kaya kahit tatawid kayo ng sapa o batis, hindi na po kayo mababasa. Pag nalagpasan nyo na po yung 4 na kawayang tulay, dadaan naman po tayo sa tulay na hagdanan. Paakyat, tara! At pagdating nyo sa tuktok ng tulay na hagdanan, may nakalagay 1 kilometer pa. Kaya nyo pa ba? Yun yung nakalagay sa karatula, pero tayo, kailangan natin kayanin. Paakyat na po ito ng paakyat.
May sinasabi si Tatay Rolly. Ano po yung sabi nyo? Malapit na yung tatag. Patag na. Mukhang malapit na daw yung patag. Dito na po magsisimula yung patag. Maglalakad na po tayo. Tignan nyo. Patagilid! Pagkatapos ng halos 30 minuto, meron tayong natagpuang isang falls na tinatawag na Bagik-ikan. Pero hindi po yan yung pakay natin. Nandito sa may unahan, tara. Tignan nyo yung lalakaran natin. Mga naglalakihang mga boulder o bato. At kailangan nyo mag-ingat dahil ito na yung parte na kung saan sobrang dulas na po. Tignan nyo. Heto na po, hindi kalayuan po sa Bagik-ikan Falls. Ito na po yung pakay natin. Grabe naman to. Para akong nasa ibang dimensyon. At kapag tinignan nyo ng malapitan, ito na po yung falls na pakay natin. Pwede pa tayong lumapit sa falls. Yun nga lang, kailangan natin mag-triple ingat dahil malalim po ito. At ito lamang yung lalakaran namin. Papunta, ayan lamang yung falls. Kaya kailangan sure ball tayo dito. At yung bigat, ibibigay natin sa pader. Kasi kailangan nating kumapit. Sana sa mga susunod na buwan, maglagay man lang sila dito ng tali para sa mga turistang dadaan. Medyo technical. Lalong-lalo na kapag maulan. Madulas po kasi itong kinalalagyan natin. Pero, tignan nyo to. Isang hindi kapani-paniwalang tanawin yung masisilayan ninyo kapag lumapit kayo. Tignan nyo yung falls! Mayra pag-uma, welcome to Bagyangon Falls, Sitio, Bagyangon, San Luis, Malitbog, Bukidnon. Ang mga turista, ang ilang yatag, ang gipangayo sa gikan sa tourism, tag 50 pesos per head. Ang tour guide, kung ikaw raw sa, mabuog yun mo ang 500. Pero kung 5 ka mo, tag 100. Mula pa sa 5, automatic na doon ang tour guide. Mga birimili ni alas 7 hangtod sa alas 2 hapon. Tungod kay basin og mag-ulan, medyo atong area. Pag abot og alas 2, naapay ba pasok pero mula pa ng alas 2 dili na nang pasudlan dinhi. Itawag siya tungod sa nanganlan ang sitio Bagyangon kay daghan mga badyang dia sa una nga panahon. Unya kini ang tinubdan dinhi nga falls na bilog nasakop man sa sitio Bagyangon, musa ginganlan kini og Bagyangon Falls. Sa buong karir ng ating biyahe paikot ng buong Pilipinas, bibihira lamang po akong mapatulala
at mapamangha sa sobrang ganda nitong falls na ito. Out of this world, mala avatar at sobrang taas. Grabe, mula dito kita nyo. Ayan, ang taas yan. At pagdating nyo po dito sa mismong paanan, kita nyo naman itong kinalalagyan natin, may platform po kung saan perfect spot po ito para mag-selfie, para i-upload nyo po sa inyong mga social media, mapa Facebook or mapa YouTube. Grabe, sobrang ganda. Isipin nyo, 50 pesos lamang po yung entrance fee. Uulitin ko yung sinabi ni tatay kanina na yung 500 pesos sa tour guide ay pwede po hanggang 5 tao. Pag lumagpas sa 5, automatic 2 na po yung tour guide at magte-trek po kayo ng mga 30 minutes to 1 hour depende sa pacing ninyo. Pwede po kayo magdala ng pagkain at inumin dito sa mismong falls, pero katulad ng lagi ko pong sinasabi na kung ano po yung dala-dala nyo papunta dito sa falls, dadalhin nyo rin po pabalik, lalong-lalo na po yung inyong mga basura dahil nakakaya naman po magdumi sa ganito kagandang spot. Hindi ako nagsisi na bumiyahe tayo ng migit 2 oras. Hindi man po natin napuntahan yung falls na pakay natin. Kita nyo naman, pagkatapos natin makareceive ng no, ito po yung sinasabi ko pong next opportunity at worth it na worth it po lahat. Lahat ng pagod, lahat ng pagdadrive natin, lahat ng trek. Mawawala po yung pagod ninyo sa falls ng Bagyangon. Hello, we are from Kalilangan, Bukidnon. And we are first time here in Bagyangon Falls. Since ito po yung first time nyo po dito sa may Bagyangon Falls, one word to describe Bagyangon. Para sa akin is majestic. Beautiful. Sa mga turista nga balak maadto dire, ayon mo og paligoy-ligoy kay tsada kayo ang Bagyanon Falls. Para po sa kanang mga adto diri sa Bagyangon Falls, also highly suggested gikin ako nino. Located lang sa Malitbog, Bukidnon. Sadyang napakarami pa talaga mga magagandang lugar at mga tagong paraiso ang naghihintay lamang pong madiskubre. Tignan nyo to, halos masolo po natin sa mga sandaling ito. May platform po dito, parang nagbabalik alaala sa akin yung pagbisita natin dun sa may Daday Falls. Mataas din po ito at ragasa din yung bugso yung tubig. At kung sakaling magagawi po kayo dito sa may parte ng Malitbog, Bukidnon, wag na wag nyo pong palalampasin. Kung mahilig kayo sa mga kakaibang falls, ito mala avatar para tayo na sa isang pelikula. Kita nyo naman, napapaligiran po tayo ng mga lumot, mga berdeng mga lumot. Tapos sa dulo, itong napakataas na talon na tinatawag na Bagyangon Falls. Naway nagustuhan nyo po yung ating masayang paglalakbay mula po sa may Malaybalay, Talakag, hanggang marating po natin itong parte ng Malitbog, Bukidnon. Baka meron po kayong alam na magandang lugar dyan po sa inyo na pwede makipagsabayan sa mga sikat na tourist destination, ay baka pwede nyo po sana akong i-message at susubukan ko po itong puntahan sa abot ng ating makakaya. At kung mahilig kayo sa mga ganitong klaseng travel adventure, ay baka naman po pwede akong makahingi ng isang subscribe mula po sa inyo para lagi na din po kayong updated kapag nag-post ako ng mga ganitong klaseng travel adventure sa ating YouTube. At katulad po rin po ng dati, hindi pa po dito nagtatapos dahil marami pa po tayong mga pupuntahang mga malalayong lugar at mga tagong paraiso dito sa Pilipinas.